Samantala, Idol, fountain naman sa Umano'y road. Obstruction sa Bayambang, Giniba. Para sa detalye, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinatibag ng Task Force Disiplina ang nakatayong fountain sa harapan ng isang mall sa bayan ng Bayambang. Nakahambalang umano kasi ang naturang fountain at nakakasagabal sa mga driver na nakatingin pa kanan papunta ng highway, kung kaya't minabuti ng grupo na tibagin na lamang ang nasabing estruktura. Naglabas din ng executive order ang alkalde ng bayan kung saan magpapaigting pa sa demolisyon ng lahat ng mga nakahambalang poste ng kuryente o telecom companies sa mga road shoulder nang sa gayon ay tuluyang walang nakakasagabal sa daanan at maging ligtas ang biyahe ng motorista at dadaanan ng mga pedestrian. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.